Okay, sa ngayon naman, ang dito sa barangay Hinebra, ang tanong din dyan, kung ang SMB may problema sa guard, itong Hinebra din. Ang tanong, anong gagawin nila dito kay Bon Pesumal? Kung natatandaan ninyo, pinangakuan ito ni Coach Tim Cohn, na bibigyan daw ng maraming minuto nung siya ay mapunta sa Hinebra, pero ito ay hindi naman nangyari. Marami lang minuto niya doon sa PBA on tour, pero dito sa actual na laro ay hindi naman nabibigyan ng masyadong maraming minuto. Kahit na ito si Jeremiah Gray ay na-injured. Kasi of course nandiyan na si Maverick Ahanmisi at alam naman natin si Coach Tim Cohn kahit noong paman maiksi talaga yung rotation niya. So ang tanong ngayon, ito si Bon Pesumal ay mas mabuti pa na mabalik doon sa team na nag-draft sa kanya, itong Northport Batang Pier. At least yan magkakaroon siya ng minuto dahil ang Northport marami sila yung mga small forwards. Ito si Tolentino, si Bulanadi at ito si Joshua Munson. At least may space si Bon Pesumal dyan doon sa shooting guard nila. Sa ngayon, kinakailangan siguro pag-isipan na rin ni Bonpesumal na baka mas makabubuti kung mag-request siya ng trade dito sa Northport Batang Pier. At kung ikaw naman ng Ginebra, siguro mas mabuti rin kung i-trade mo na rin ito si Bonpesumal dahil tandaan natin si Jeremiah Gray na sa Injury Bay at si Nards Pinto nandiyan pa. So ibig sabihin, marami na tala talagang guards ang barangay Ginebra at syempre kapag lalo ng gumanda yung laro ni Eli LA Tenorio, mabibigyan pa yan ng mas maraming minuto. So ngayon, ang tanong kung ano ba ang value nitong si Von Pesumal kung sakaling i-trade ng Hinebra. Well, as it is, mababa value ni Von dahil hindi nagagamit. Pero kung sasamahan ng ibang players ng Hinebra, baka sakali na may mas makuha sila na mas mahuhusay na players mula sa Northport Patang Pier. Depende yan kung sino isasama nila. Siyempre, at of course, depende rin yan sa PBA Trade Committee. Pero alam na natin ang takbo ng PBA Trade Committee dyan kapag merong trade ng SMC at MVP group, usually, na-approve yan kaagad. So, sa ngayon, kailangan tignan natin kung ano makabubuti dito kay Von Pesumal. Ano kaya ang mabuting gawin ng San Miguel Beer dito kay Kit Jimenez? Sa ngayon kasi, nakitignan natin yung rotation ng San Miguel Beer ngayon. Itong si Jeron Teng, si Don Trolliano, at si Marcio Lassiter sa small forward. Although si Jeron Teng actually guard ang laro niyan. Samantala naman dito sa shooting guard na itong si CJ Perez at Jericho Cruz. At dito sa point guard, si Enciso, si Ross, si Romeo at si Jimenez. Dito pa lang nakikita na natin yung problema. Kasi nakita natin doon sa laro ng San Miguel Bean, maganda ang rotation pag dalawang player ang nagpapalitan. Ibig sabihin, CJ Perez at Jericho Cruz, Marshall Lassiter at Don Trolliano, at itong si Ross at si Terence Romeo. Kapag ginawa mong tatlo, nahahati masyado yung playing time at hindi na nagkakaroon ng chance yung player kumbaga na uminit yung kamay at makapag-contribute. Alam naman natin na si Terence Romeo at si CJ Perez kailangan ng maraming playing time para makuha yung tinatawag na flow nung laro. So ang tanong ngayon, paano pa kung bumalik na itong si Simon Enciso na point guard din? Saan mo ilalagay itong si Kitty Menes? So yan ngayon siguro iniisip ng management ng San Miguel Beer. Talo na at nakita naman natin na kahit one game pa lang ang lalaro nitong si Jimenez, meron siya talagang maganda yung handles niya, may footwork naman. So, ang problema lang kung ito hindi mabibigyan ng playing time, syempre mawawala ng kumpiyansa yan. So kahit gusto man ng San Miguel Beer na manatili si Jimenez sa kanila, ang tanong papano paano nila ito mabibigyan ng minuto. Tandaan natin yung nangyari kay Paul Samar Starter yan dati sa Blackwater Bossing, naburo doon sa bench ng SMB. So, kanangan, si Kitty Menes, isipin din niya kung saan kaya siya makabubuti na maglaro. Kung sa SMB o sa ibang kupuna na mabibigyan siya ng minuto. Kahit natalo itong Magnolia Chicken Templados dito sa Meralco Balls, ay nasecure na rin nila yung number one seed. Dahil sa record nila na 9-2, hindi na sila maaabot ng iba pa itong San Miguel, Meralco at Hinebra, ang maximum na panalo na rin nila makukuha ay 8. So hindi na sila aabot. Dahil dito, masasabi natin na itong Magnolia, na-accomplish na nila yung mission nila na maging number 1 seed dito sa playoffs at meron na silang twice to beat advantage. Ngayon, natitignan na lamang natin ay kung sino yung mga kuponan na tatlo pang aabot dito sa top 4. Well, of course, na naglalaban-laban dyan ay itong Phoenix, Meralco, San Miguel at Hinebra. Medyo tikit-tikit yung mga records niya kaya magiging crucial yung mga susunod na laro para sa mga nabangkit na teams. Kaya tignan na lang natin kung ano mangyayari dito. Pero so far, nakikita natin itong Magnolia kung pag-uusapan naman yung preparasyon. Mukhang okay na okay na sila at of course, eto na yung sinasabi natin. Mag-uumpisa na yung quarterfinals at dito talaga masusubukan na ang Magnolia. Ang daming nagsasabi, ang Magnolia daw ay parang intro boys. Magaling lang sa introduction pero kinakapos sa huli. Pero ngayon makikita natin kung ano ba talaga ang kayang gawin nito si Coach Chito Victolero dito sa kanyang lineup. So abangan na lang natin ang magiging resulta nito. Pero sa ngayon, kumbagay sitting pretty o nagpapahinga muna Magnolia. Tapos na nila yung record nila sa elimination. Naka 9-2 sila. At yung ibang teams na lang ang aabangan natin kung ano magiging performance at kung sino ang magiging number 2, number 3 at number 4. Pero sa Magnolia hindi nila po problemahin yan. Dahil sa tingin nila of course kaya nilang tapatan ng kahit sino man dyan sa mga teams na makakaharap nila. Ang importante dito nakuha nila yung twice to beat at yung mga players nila ngayon ay walang injury dahil yan ang pinaka kapag nagsimula na itong quarter finals. Posible kaya na itong Converge Fiber Xers ay bilhin na lamang itong Phoenix Fuel Masters para sila ay magkaroon din ng sister team. Sa ngayon kasi ang nakikita nung karamihan na nagiging problema dito sa Converge kaya hindi sila makasabay dito sa SMC at MVP. Dahil yung dalawang higanteng korporasyon ay maraming mga teams dito sa PBA. Meron pa sila mga farm teams. So kung itong Phoenix ay bilhin na lang Converge, hindi kaya mas makabubuti ito para mapalakas yung kanilang lineup. Pwede naman gawin na converge. Of course, na farm team din itong Phoenix kung sakasakali. Kung totoong itong si Dennis Uy ay gusto nang ibenta itong Fuel Masters, po pwede nakunin na lang ng converge ito. At yung mga mahuhusay na players ng Phoenix ay dali na lang dito sa Fiber Xers. So para ito na lang ang team nila na palalakasin. At itong Phoenix ay magiging parang terra firma at Blackwater. Siyempre, baka hindi maganda yun sa imahe ng PBA pero imposible naman na magreklamo. Itong SMC at MVP Group dahil ganoon din naman ang ginagawa nila. Hanggang sa ngayon kasi hindi pa matigil yung balita na itong Phoenix ay mabibenta. At uh, kung pag-uusapan naman natin yung financial capability, obviously si Dennis Uy na Converge ay kayang bilhin yung Phoenix Fuel Masters ni Dennis Uy. Of course parehong Dennis Uy yan pero tigiba pong tao yan. At sa ngayon itong Converge marami nagsasabi na ayaw talagang gumastos kaya nga pinapakawalan yung mga top players nila. Pero kung seryoso ang Fiber Access na magkampiyon dito sa PBA, kinakailangan siguro talaga na sila ay gumastos na rin katulad ng SMC at MVP Group. Dahil yan lang naman, naman talaga ang paraan para ikaw ay magkampiyon dito sa PBA. Dahil, of course, hanggang ganyan yung rules at pinapayagan yung mga parang mga lopsided trades pabor sa SMC at MVP, mahihirapan talaga ang converge na lumaban. Kaya mas mabuti siguro ay magkaroon na rin sila ng isang sister team para kahit ay makasabay naman sila. Shoutout kay Luis Alon, Joseph Pineda, Michael D, Romeo Conchada, Edia Garcia, kay Junjun Angie, Patpat at Biboy Matas, Donel Santiago, kay Reden, Elena, Laila at Bonbon Lansang, Kagawad Katsakino Dukusin, Rico Olarte, Jonel Alagon at Celino Valles Family, kay Judy, Edwina, Shaina, Carl, Jaira at Jono Villarosa, John Cantos, kay Dexter Domer, OG Len, Gio at Gia Santillana at Tagle Family, RG Bueno at Tarina Family, Rico Olarte, Edwin Carmona Jr., John Cantos, kay Ronald Barbosidad, kay Carlito Bolima at sa iba pa nating taga-subaybay.